Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is i-share ko sa inyo ang magbibigay ako ng app recommendation para dun sa mga phones like my phone na Samsung A02s na walang screen recording function. So today is i-share ko sa inyo kung ano yung app na pwede nyong i-download upang makapag-screen record sa inyong mga phones na walang screen recording function. So yung ginagamit ko guys is ito, X Recorder. So ito yung gamit kong screen recording app. Dinownload ko ito sa Play Store. So here, ganito siya. Ito yung app na gamit ko sa aking Samsung A02s kasi ang phone na to ay walang screen recording function. So ito yung dinownload kong app para mag-record. So today, ang gagawin natin is mag-download tayo ng Pro version nito. So ito yung itsura niya pag hindi pa naka-Pro version ang ating X Recorder Pro. So today, magda-download tayo ng Pro version nito. So ito yung mga prices kung magkano pag nag-avail ka ng Pro. So ngayon, tuturo ko sa inyo paano magka-Pro version ng X Recorder Pro nang walang binabayaran. So if you want to learn how, kung gusto nyo malaman pa paano magkaroon ng Pro version nitong app na to, so just keep on watching. Okay, so punta tayo guys. So sa video na to, makikita nyo or ilalagay ko na sa comment ang link ng file na ito-download nyo. So ito yung link. Okay, so ilalagay ko siya sa comment or hindi kaya sa ilalagay ko siya sa comment or sa description. So click ko lang yung link para ma-redirect tayo dun sa file and then download natin. Okay, so accept. Your download is starting. Okay. So downloading. Ito guys, ito yung ginagamit ko kasi itong phone na to, si Samsung, wala siyang yung feature. Meron siyang screenshot pero hindi available sa kanya yung screen record. Mahilig ako mag-screen record, especially pag nare-record ko yung mga class clips ko sa tutoring. So, kailangan ko ng screen recorder. Kaso wala itong screen recorder. So, ayun. Yung nahanap ko na app na compatible sa Samsung and maganda siyang screen recorder is yung X Recorder na meron sa Play Store. Kaya lang, hindi siya Pro version kasi wala din na akong pera. Okay, baliw. Okay, so itong dina-download natin, ito na yung Pro version niya and modded to na app. Modded app na to, so meaning naka-pro na siya, hindi na siya yung parang original na app, may nabago na sa kanya. So thank you sa Mixroot. Ayan, so sa kanila nanggaling itong modded na app na to. So kung gusto nyo pong mag-join sa group ng Mixroot, pwede kayong sumali sa Telegram. Okay, so maraming mga modded apps doon. Yan, doon ako kumukuha ng mga apps na ini-install ko dito sa aking cellphone. Kasi magaganda ang feature. Pero, yung internet ko ay mabagal. PLDT, baka naman po ay bilisan nyo naman po paminsan-minsan ang inyong internet connection. So, ayan guys, naka-screen record pa rin ako. Okay.
Antayin lang natin ma-download ang app. Yung link guys ha, ilalagay ko sa comment section para doon nyo na lang. Okay guys, so downloaded na yung ating X recorder. Ito na siya, downloaded na. Ang gagawin ko lang guys is install ko muna ang itong X recorder. So ayan guys, naka-screen record ako. Uninstall ko muna itong X recorder mula sa Play Store. Tapos install ko ulit siya. I-video ko na lang siya para makita nyo kung paano naman yung kanyang installation. So, stop ko muna ang aking screen record and i-install ko muna ang X Recorder Pro. Okay. Install na ang X Recorder Pro. Na-install ko na siya. So, yung gagawin natin is punta tayo sa ating downloads. Asan na ba? My files. And then, downloads. Ayan. So, ito ang aking download and then install. Install. Installing pa siya. Hintayin lang natin ma-install. Okay, open. Press continue, press allow. So, ayun, later na lang yan siya. Use notification bar. So, yung sa taas lang. Itong sa taas. Ito lang yung makikita. Hindi ko ginamit itong parang floating button. And then, record audio. Ayan, sa microphone. Toolbox window. You can change the audio recording via setting or toolbox window. Okay, so, allow. And, ayan, ito yung sa Telegram, guys. Pwede kayong mag-join dito. No thanks. Okay. So, ito na siya, guys. Naka-pro version na siya. Ayun. So, ang nakalagay, you are the pro user of X Recorder. Enjoy unlimited features. So, okay, guys. So, okay guys, so lumipat. So, eto na guys, na-install na ang ating X Recorder Pro. And may nakalagay na nga na you are the pro user of X Recorder. Enjoy unlimited features, no ads, remove watermark permanently, video compress, add text per image, RTMP live stream, hindi ko alam kung ano yun, hide recording, save window, maximum support 120 FPS recording, and more features coming soon. So, ayun. Naka-pro na siya. Meron na rin siyang noise reduction. Okay, so meron na siyang noise reduction mula to sa hindi pro na version. So, may noise reduction na siya. Magpa-function siya. Ma-change mo siya pag hindi ka on record. Okay, ano pa ba? Okay, so may orientation. Pwede nang i-change. Ayun. Okay, so yan. Show touches. Ayun. So, yun guys, yung pro version ni X Recorder Pro. So, kung gusto nyo mag-download ng X Recorder Pro version, follow nyo lang yung steps na ipinakita ko. So, thank you! And yun lang. Have a nice day po sa lahat!